Okay? So, let's try out yung sample problem ani siya. Moment area method. Determine the deflections and slopes of points B and C of the beam shown. Okay? So, natay sa cantilever beam diri in which natay mga kwanda na. Yeah, we're given a kwanda. Kanya tong beam, constant cross-section siya. EI 40,000 kN times meter squared. Okay? We're tasked to find slope B and slope C, yung deflections ni B and C sad, okay? Due aning kuan 28 na load. Now, first na mo kuan na mo go unsa na go to the problem solving process. To sa daw ko na siya i-draw din figure, okay? Essentially natay ng ani diri. We have a na siya, and then ana this is ABC, okay? A, B, and C. I hope maklaro pa siya diya. There's a load lower than in the pit sa kon end niya. That is 28 kilonewton na kon concentrated load. This is 3 ug 7 nga kon din 3 meters and then 7 meters sa pikas. Now, ang akong himon sa ani sa yaha kay first have to draw the kuan kana M over EI na diagram na to. MEI, okay? Curvature diagram. Our curvature diagram would somewhat look like this, okay? Ana. Ba? You can recall sa inyo ang kwanda ni katong bending moment diagrams by parts muna siya. If ako na siya i-solve din diri, this is 28 times 7. That would actually amount to 196 over EI, okay? Again, this is our M over EI na diagram, okay? Pwede naman ito mo start din but di man siya convenient. Ba? So, dalhin ako sa C. Kuan. So, padayon to din that should be kuan sa 28 times 10. That is negative 280 over EI. Ano siya. Okay? So, muna siya itong M over EI diagram. Now, akong kuha na sa din ani sa yada yung sunod. Next na line of attack na po. Okay? Unsay tsura sa itong kuha din curve. Itong kuha din elastic curve. Now, we have to kuha din kani siya atong tanan ng tangent sa A. Ato ang A din as you can see, nata sa isa ka fixed na kuan, fixed na support. Now, unsa may rotation niya dia? Is there rotation at fixed supports? Wala man ba? The problem did not say that we allow rotation dani sa ato ang A. So, kuan na siya. Ato ang slope din dana should be equal to 0. Slope of the tangent line to the curve na point is 0. So, tangent A na to ni siya dire. Tangential A. But, kani din siya na dentay force din dana. So, unsa kay itsura sa atong elastic curve na pud? If I were to draw, more siyang nunana. Ba? Slow siya, and then mo sharp dayon dito. It came from 0, ba? 0 ang iyang slope niya. Kalit lang din siya ni descend din ng paspas. Dako iyang slope hangtod pagabot dito. At the kuha na dayon free end, dako na siya. Ba? Now, next na akong himon ana sa yaha is that maghimo og kuan tangent line na po din dari B. Ako din siya extend din ito gamay para makita nako ana. Okay, so I'll just call this tangent B. Okay, di na siya tangent B na kuan na angle ako na siya kanang tangent line B, tangent line A. Okay, so ana lang ang pagsulti. Yeah. So, please don't be confused. Now, if ako na siyang kunon din dara, I could say na ang tangential deviation niya din ang angle na niya naga-deviate, that should be equal to sa B over A. Ba? Kana siya.
And then ang iyahasang kuan po dayon, kadot lang. Sige. Parang to. Tangency na sa din atong ikuan daw. Ako ni siya i-cluster ng sakto sa BA. Now, although ay tangent line din ni kasi, ako din siyang ano din dito, strike through na ko siya, ba? I strike this through din eh. Sorry, medyo banga ko mag-drawing. Ito lang. Okay. Sana siya. Tangent line to kuan din dari sa kanina po dayon ng atong kuan. Angle, ba? In which I call this angle as CA na kuan na deviation, okay? So muna siya itong mga angles. Ito lang. Okay? So, this is our angles, di ba? Ang ato na sang kuan na sa rendering concern kanina po. The distances ana niya from ato ang kuan tangential deviation from A paingon dito vertical na tangential deviation, that is our essentially our deflection, okay? So, this is our unsa from B to A dari panaog, that should be our sa TBA, okay? Lagi ka na sa din siya diri vertical tangential deviation from ato ang kuan ni tangent A to tangent C. This is our kuan na po dayon, our sa TCA, okay? Ini siya ang atong mga tangential deviations sa kuan itong problem, okay? So kani siya din gikan ni siya sa tangent A paingon din sa kuan tangent B. Mo siya tong TBA, tangent A to tangent C, ang vertical niya na kuan, that is our essentially atong kuan deflections, okay? This is our B and this is our sa C, okay? Allow me to kuan. Sige lang. Okay naman, dapat man siya I hope makuha ninyo, ma-absorb ninyo kung drawings, okay? Makaaro ra ba? Basta kanyang pasabot na ako na, kani siya, kaning gamay na distance, kani siya din, vertical distance. Kani din siyang sa delta C kini, okay? Kani siya. Ikan diri, paingon diri, okay? Okay, so let's try kung daw ko no. Let's try solving this problem. Kung sa daw ko no ta, slope at kuan. I hope maklaro siya sa likod. Slope at B. Now to compute para sa slope sa tong B, you just need to kuan. First na kuan, moment area theorem ba? That is essentially just the area between kuan XB and XA, okay? M over EI. And now, ang akong kuanon ani, himuon ani siya, ato siyang ikuan, isolve na tong areas ana niya. Ba? It is just the areas between sa tong A ug B na kuan, ang curve under ang area ni niya under sa from A to B. Okay? So, essentially kanira. Okay? How do we solve for that area na siya ha? We have 280 yun niya, 196. So, that is a trapezoid. So, just 1/2 and do ka average aning heights na to diri, which is equal to 280i plus 196 over ei. Multiplied ang kono na niya then that is 3 meters ba? So, times 0 din siya din eh. And we will just have sa 714 over ei ba? Okay. Muna siya itong answer. Ako siyang imunog kuhan din niya. Ako siya simplify.
EI is equal to pila to? 40,000 kilonewton m squared. This is unsa? Essentially, this is just unsa na ba ng kilonewton kilonewton m squared gyapon ni siya kay ang units ba niya dari moment kay kilonewton meter man, ba? Multiplied pag gid mo siya dani og isa pa ka 3 meters na kuan. So mo na siya m squared. Okay? Both of those cancel out na siya. If I were to kuan na siya simplify 0.1785, that is in radian. Okay? Radian siya. If I ask you guys to present the answer in degrees, you just multiply this with 180 over pi, siguro na siya. I don't know remember, basta 180 over pi. Multiply mo siya ani, and then you will essentially have kung lang dayon, 1.0227 degrees. Okay? Pointing up or pointing down. Paingon dito, that is pointing down. So, ana ra na siya, ana. Ana kung gusto ibutang angle. Okay? Yeah. Same lagi po na problem. Ato siya try daw kung solve another way. If you're good with integral calculus, yan yung calculators po kay kini na siya statistical functions. Okay? Ay sa dito lang. Na siya statistical functions, you can take advantage ana siya. How? I grab my calculator. Although mas tas-tas siya gamay, but I don't know. I just go to quad. I-judge na ako ni siyang atong equation. Our equation na yung MEI diagram, that is a linear, ba? Linear ni siya na graph. So, when I'm dealing with linear graphs gani, mag-regression ko, press mode, I enter this mode. Mode 3. Stat man na siya. Mode 3 dash, kung kuha ng straight line, ano siya, kay ka ng A plus BX. Okay? So, mode 3.2 ni siya. Ang technique, ano siya. Okay? I enter mode 3.2. Kunya, ako din i-check din eh. This is 280, this is 196. So, X, kunya, natin Y din dara ba? Nakatanan siya X and Y. I need 2 points to define my line. This is a linear na point. I only have my 2 points. So, I can just say 0, that is 280. 3 dayon, that's 196. Ito na. Ako siya input din diri. 280, then 196. Kaya siya. Input na ako, I press AC. Okay? And then, I press shift and I press 1 dayon. Kaya naman ang stat dani. This is the second function na nasa Kung tanan siya dani na siya type data, sum, variance, reg, min-max. Okay? I go to reg. Reg means regression. Okay? So, I go to A dayon, ganing 1. So, A would be equal to 280. Same gyapon na process, shift 1, go to reg, then B na sa lang kwaon, obtain B to be equal to negative 28. Okay? Kanya ako din, mahawa din ko sa kwan. Ako ni siya store sa A ug B. Okay? 280, ako store sa A. And then, negative 28 dayon, ako store sa B. Okay? Store to A, store to B. Okay? Store na siya sa inyo naman. Jut lang. Okay? So, from there dayon, I go back to my integration na dayon. Diba? It's integral. Integrating from XA na to 0. XB is equal to 3. Then na to ding M. M na to, by the way, is ang kaning graph na to. Ba? In which we've defined it in terms of AX plus B. Okay? Diba naman tas mga values sa niya. So, kung ano ibutang din diri. AX plus B. Since sa to na siyang na-store dito sa itong previous na mode, pwede ra ka na itong gamiton din EX. EI is equal to pila man na siya.
One lang na siya, i-ay ako butang din. By Kuandendary, sa tuwang integration na process, I will yield the same result of 714 over EI. Okay? Uh, in which kani siya na, that is 40,000. Then makuha din nato siya, ang same gyapon na radian. Okay? Okay? So, we now move on to the second na pananim. Problem na sa dayon, second parts problem, which is we are to derive upon na sa determine the slope at C. Ba? Akong ikon. Slope at C. That term pertains to this. Okay? Kani siya, CA. Okay, so slope C. Now, so for the slope at C na sa dayon, same rin yapon siya na process na sad. Ba? Slope at C, or ang atong kwan ni C to A, XC, XA, M over DI dx. Okay? So, ang akong himuna na sa iyaha dayon, kay compute lang natong area din from A to C. Ba? Pag-compute sa area na niya, kaya naman na siya. It's just the area sa itong triangle. That area pertains to this, okay? By the way, that area pertains to this. Ano siya? Entire. Na, if ako na siyang kunundanan, that would just mean sa 280 over AI times, pila mo na siya dahil times 10, ba? That will just result to 1,400 over AI. Okay? If I were to solve that in terms of rad, kuan ako, substitute na itong 40,000 there, I will have 0.35 rad. Okay? And then, after that, makuha na ko ni si rad na po. We can convert this to kuan na sad, sana, degree. So, essentially, I could just say nandun na rin na. 0.0535 degrees. Okay? It's pointing downward, so dito mo na. You can express that in terms of negative, pero ako mas ganan ko muna na. Okay? That's good enough for me. Ano na siya. Okay? So, try na to siya itong alternative method na ako. We already know that this is kwan, ba? Nakuha naman natin sa itong AX na to ba? O, A plus BX the other. Ini siya itong A is equal to pila to? 280. B na to dahil is equal to negative 28. Same rin yapon sa data to gamit din recycle lang na to. We're integrating this time from 0 to 10. Ba? 7 plus 3, that's 10. So, 7 plus 3. Ano? A plus BX. Okay? BI. It will still yield the same result of 1,400 over AI. Siya. Or, essentially, same magyapon to siya na kuan doon. Siya. Same magyapon na siya labas. Okay, so now we continue on with deflection at B na sa delta, ba? Now, how do we solve for that deflection na po dayon? We have isa. Deflection na nasa iya is just essentially equal to the tangential deviation from B to A, di ba? Ato naman na siyang nakuha. So, when you say kana na gani, this formula applies.
Okay? So, nga na siya. Kana ito magamit. If I were to kuan na ni siya dayon, I'd guess we need to find the kuan centroid ani siya nato din siya multiply din dito ba ang area din niya times ang iyang centroid dinhi paingon kang b. Okay, how do we solve for that? um, do you know the area of kuan ang centroid sa trapezoid? Laba. Lisod kayo. So what would I will just do namin din is that I just pick this apart. Okay, instead of having kuan duha ka areas, ay isa ka area, I break this down to two areas. Okay, para masayon siya solve. We already know that this is just 196 over EI, okay? And this is unsa, pila man na siya. 280 minus 196, that should be 84 EI, okay? Tingnan na na. Kanya, di kan din dara, centroid na din ta, ba? Pila centroid niya din respect aning nga dari na kuan, distance. That should be equal to sa 3 over 2, ba? Or 1.5. Klaro pa ba Japan's drawing? Okay, klaro ra. Kanina sa dayon diri, 1/3 na sa dayon of 3. Ikan diri na distance pag yun din dito, that is equal to sa. This is 1/3, okay? So if this is 1/3 and this should be 2/3. What is 2/3 of 3? That is sa 2. So, masuk na din nato siya. Ako muna na sa iya dayon, okay? First na ako na area with di kaning kuan, kaning sa triangle. Area of a triangle din dari is just 1/2 times base na to which is equal to 3 times height na to which is equal to 280 over AI. Okay? That is our area. I tried to make it this in a way kay para mas convenient sa tanawon. Okay? Masayon siya ikon. Dili mo mawala diretso. And then I multiply it with the kuan dayon, moment arm. Okay? This is the area. This is moment arm. Okay? Our moment arm na din diri, ang centered niya with kuan, respect kan di pa yung dito, that is sa 2. Okay? That is for the triangle na area. Now, ako na sa ni siya add dayon diri, kanina pod. Kanina sa dyan, kanina rectangle. Area of a rectangle na sa din diri, that is equal to base times height naman siya, so 84 over EI times ang base na to diri which is equal to 3. Pa? Kuha na sa dayon dari ang moment arm na pod that is equal to sa 1.5. Pa? 196. Okay. Di siya 84 196 na siya. Okay. Akong kuha doon I got mixed up. Sorry. That should be yun sa 84. That should be yun sa 196. Sorry. Sorry. Ako yung nakuha na naggamay ng area. Error. Height is 84. Base is equal to 3. So, may siya height, base. Okay? Kaya siya height na sa din ako diri is 196. Ang iyang base na sa din is 3. Okay? So, muna siya yung moment arm. Kaya silang duwa. For that dayon, I will have computed na nga sa iya that should be equal to 1134 over EI. Okay? That is our B. This is 1 sana. Ito na siya. Substituting EI dayon with 40,000, we will have unsa negative sige 28.35. That is in millimeters. Okay? I-times pa naman siya 1,000 kaya para makan. Di ko ganag negatives kayo. Ako lang butang din na going down sa mas kon pasok ko. Mas ganan ko. Okay? So, yung nga niya itong once again for deflection at B. Be careful natin yung mga weaknesses din niya. Na mixed up na ko to siya. This is 84. This is 196. Okay?
balik ka din eh. Kuan ko, I'm very clumsy with math, ba? Bangay kong math. Banga kay ko og math. I'm very clumsy. Natong ganyan, naulaw ko, kinasayop ko. So, sa akong himuon, mag-shortcut ko. Okay? So, ako himuon ang dayon kay, integral sad ko, ba? Amo ta nag-integrate gani, from 0 to 7, 0 to 3. 0 to 3. M, kabalo naman ta ng M. Batong ax plus b. Oh. A plus bx. Kana siya. EI dayon. Kung natay lang lima, kani siya. So man siya. So man siya, sir. Ang gusto mo na lang ana siya kaya ako siya may reason. Kuha ko ka ng gamay kayo na strip din sa iya ha. Ba? I'll take a small, very small, infinitesimally small strip. Ang iyang width na niya, so small ang width na niya dx. Ang iyang distance na niya, gikan dili pa yung dito, is just x. Okay? So, akong himuon ana siya kay kadjut lang. Nakoy ko nun. Okay? Nakuha na yung gamay ng picking day. Sorry, my bad. Dapat dili man na ang kuha ng x. Dari siya dapat. Okay. Kung style ni siya, dari ni siya dapat. Okay. I will take a small strip somewhere here, didapit ba? At nakabalon sa ikon na niya. Ang iyang width na niya is dx. Ang iyang distance niya, gikan din ipaingon dito, that's is x ba? But nga na siya karon dayon. We're calculating this na portion man. Kung man siya tungkol gini x bar. Ba? Our x bar is 3 minus x. Okay? That is the distance between kanya sa paingon dito ka b. So mo siya 3 minus x itong gamiton dx. Kasi nga na case dayon, our x bar would be just 3 minus x. This is dx. I will just compute na lang din na siya. Kailangan makuha na siya dayon. That should be 1134 over ei. It's essentially just the same gap. Something via calculus ba? Okay. So let's try solving for the deflection at C. Now, deflection at C, that is just essentially TCA. Yeah, ba? TCA which is equal to deflection at C is equal to TCA, and that is equal to the integral siya integral of x xa xc Dahil doble ng utok. Okay. Hindi siya isurot, pwede siya ikon. Kani siya. From there, we just need to solve for the moment areas in between kang kwan ba. This is just one big triangle. So, with that in mind, let's just have solve na ko ang area ng triangle na to. 1/2 of 280 over ei, okay, times times 10 multiplied by ang atong moment arm dayon, which is equal to 2/3 of 10. Okay, ano man ikan man ta diri, centroid niya pa ingon din ni kang C. Okay? So, ano man siya. It's just 2/3 of 10. Okay? Ano siya itong banda ng C.
So, with that in mind, ako nun siyang masulba dayon 28,123, 28,000 over 3 AI, which eventually means kung substitute mo si 40,000 and down. Okay? This is our C. Okay? Okay? Kapuyan ko, dili ka mag-compute kayo. Ang imon magkuugamay kayo na strip din eh. Imaginon din ako na siya. dx ang thickness niya, ba? Distance niya pa yung diri, that should be x, ba? Distance niya pa yung dito, that is sa. Kung siya 10 man siya tanan, di ba? So 10 minus x. Oh, distance niya c. So akong imuna na siya, kini siya kung isapaw balik sa integral. Oh, pila man na siya? 10 minus x. Akong m, mura gyapon gitong sa akong input ganiya ba? EI butaga 1 lang. Touch na siya. Ba? Integrator from A to C, pila man na siya? 0 to 10. Ah. So, singa na kaso, ako makuha dahil dari gyapon kay 28,000 EI. Abot man sa ang kwan ang sana sign ana niya. Duda ko marag negative na siya. Negative kana, but if this is negative, it's quite obvious sa tanan na itong figure that this just going down lang, ba? So natay deflection at B. Okay?